Balik on track. Ito nga pala si Kel. Kaibigan ko. Guys? Say hi. Hello! Hello, good morning! Ay, at sino kasi yan? Si Eric na Embang. Hello, good morning! Ay, maggulay kayo. Oy! Bisaya, di ba Bisaya? Kaya, Bisaya. So, andito na kami ngayon. Dito na kami sa loob, guys. Hello, ayan. So guys, nakikita nyo, hindi ako pwedeng mag-drone. So, lilibutin namin to. So, nandito kami ngayon sa first stop. Lilibutin namin tong, anong tawag dito, tol? Ha? Busy siya mag-vlog, guys. So, bawal yung drone pala dito. So, hindi ako pwedeng mag-drone. Kaya, sorry na lang for me. Ayan yung cable, oh. Punta na kami sa second location, guys. Ang dami ko nang nakitang ang dami ko nang nakuhang pictures. So yeah, papakita ko na lang sa Instagram, so check out my Instagram. Ito na sa next location. Sasakay na ulit kami ng ewan ko kung ano tawag dito, basta sa cable. So see you guys later. Hi. Hey. Say hi, what's your name? It's Leah. It's Leah. Hi, nice to meet you. My name is Nice to- Christian. How's Kristen? Yeah.
Thank you. You're welcome. So, Yep, this that's, ours? yep. Bye. Alright. You too, thank you. Bye-bye. So, next stop, skiing. Pero hindi kami mag-ski. Ayan, nakikita nyo yung lugar. Ganda ito pag gabi. Kunan ko yan. Ah, may ilaw no? Ayun o. Spotlight. Yo, so Ayun guys. pabalik na kami from second location. Approaching na rin kami sa unang location kanina. Pero wala nang stop kasi tuloy-tuloy na kami papunta sa baba. At nagugutom na kami. Kakain kami kung ano man maisipan namin. So, kita-kita ulit tayo mamaya. Peace!